Hello po mga guys, punta po kami sa lawa. O siya! Palawa na tayo mga guys. Magtagalog gani ka mo. Dito yung dumaan si Lola kasi doon malayo pa. Una po yung mga ito po kami sa lawa. So, yan naman. Tapos ipasa ko to kay mo. Ang ganda mo. Nakabay. Oh, maganda yung pag nasa na video. Sa bawat araw. Maganda po yun. Kay laging tapat. Ito po yung mga taga-lawa. Yung nagkaroon po ng lawa para kumuha ng mga isda. Hello! Siya, mati kita ni Papa. Juan na. Bakit ka? Kumukuha dito. Live. Oh! Isa pa yun! Napalos man sa siya. Napalos kayo siya. Tara! Napalos ka ba siya? Hindi ka kasi nag-iingat. Dama na adi siya. Naka-stop pa di siya. Naka-stop pa di siya. Naka-stop. Eh, uno nga na di siya ipopost nga ni adi. Di man ni kasadi na uno naka-stop pa to. Ayun nga si Lula oh. Ayun oh. Ayun oh. Namumulot siyang damo. Machuminana. Yun siya oh. Yun. Si Lola. So, ito kasi yung daan dito parang niwang. Hindi ko yung agyan sadya. Ay baga niwang. Doon nga, di ba magayon na maganda na doon. La! Dito tayo dadaan ba? Sito. Ako sa din ng shortcut. Your minds. Youths. Comments. Bayo naman sa taniman ni kasat siya naka-video. Naka-stopad to. Ini-stop ko tanganing sa din naman. Tanganing siyampo ko maba video. Magaganda nga ang palay dito mga guys. So, ipapakita po ngayon ha. Ipapakita ko sa inyo palay ni Lola Tek. Ito na po mga guys yung palay namin. Ito na ho. Mag-ingat kayo dito. Yan po yung palay natin. So, tingnan nyo mabuti. Di abono ho yan lagi kasi ho, pag di ho yan di abono, wala. Wala ho yan, di ho yung sisiglat at ganyan ho kasaba.
So, ipapakita ko ulit sa inyo yung lola. Lola. Ay, naputik. Palawa nga kami. Kailan na ang bunuhan kasi naninilaw. Punuan ko na to. Tinipiran ko lang. Ah, 10 kilos lang. Ang putik na. La. Isa di mo kaya nagkagibos. Tama na yun. Ang mahal kasi ng abono. Putik la. Putik. Ha? Sa inyo. Diba, ang ganda ng ano namin dito, lawa. Kaya, bumili na lang ako kayo ng abono. Para yung ano nyo. Maganda. So, pupunta po tayo sa lawa. Kami namin naiiwan na gawin. Ano din? Sila. Stop mo na. Sundan lang po natin itong daanan para may tubig to. Ay! Sinunoy. Total. tingin ko pa. Kilala mo? Malawak naman yung pala yun yung gandun doon. Binili nila to. Ang hirap dito dumaan. Buti pa dyan sa puno. Ang tao kasi dyan. Oo nga. Dito wala na dyan tao dahil wala na dyan nakatira. Isa na lang bahay dyan, oh. Isa na lang. Lapit ako isa. So, dito na kami sa tinampo, guys. Yung daw, baka ako doon ng bahay. Nakita ko nga yung baka dun sa may binong trapal. Baka dun sila, di ba? Masaya pag nakasakay tayo sa bangka, di ba? Natakot. Hindi masaya. Nakasala kung ganito kalaki. Nakaano na ko dyan, nakasakay. Hindi na umulit. Ang takot. Isa-isa na lang ditong bahay. Ito na lang isang to. Nakabutan. Naabutan pa nga to dito ng tubig. Galing doon. No, naabutan dito. Kaya matakot dito. Ito pa kasi ditong bahay. Lagi itong naabutan. Saan yung lupa ulit ni mama mo? Lula doon. Doon, malayo yun eh. Yun o, yung bangka nila papa dun sa ano yung bahay. May bali-bali ito siya. Tula lang ako muna. Hi guys. Oh! Magla-live ka naman. Magla-live ka pa. Mag-live na tayo. Oo. Ulitin. Malay. Tinitingnan daw nila yung ampalaya kasi wala kasi yung may-ari niyan kasi yung ang Tagalogik ka. Doon yata yung sa lawa, doon sa lawa. Ano yan? Labanos. Doon dapat tayo din yung sa lawa kaya doon tayo pumunta. Umuwi na. Wala naman yung motor dito. Marabos Yung nakita tang nagmamakina dyan sa... Siya yun? Oo siya. Sayang mo. Sarap naman nilagyan ng itlog. Mamaya pupunta dito. Yun ang ginagawa namin para makain namin. Ilayo dyan ang Ang hangin po dito parang ayun po yung isa parang lumilipad na chikiburichi yung siya naman. wala naman kang galing sa Alam mo siya, aanginan na siya, ang hangin siya. Ano ko rin dito sa video parang Bastos nakabag. naman yung tumapon dito. Ay, sorry, Joe Candelas. Oo nga, bastos. You're the drunk first. So, talaga dito. Doon tayo.
tingnan nyo, nalanta pa siya. Diyos ko, Diyos ko talaga. Sana may makakuha ko ngayong tawag. Sana guys! Dito nga kami, malapit na po kami mag. Oh! What's up? Oh mga guys. Oh, tingnan nyo mga water lily niyan. Yan ang istorbo. Sa lahat na nakakalagay dito ng mga palay. Kaya dapat hoy, pagdasal nyo yung mga gas ha. Na sana wala ko yan. Para bumalik na ang kasiglaan nito. Alam niyo na yung lawa. Para manang kasiglaan. So ito na yung mga bangka nila. Yun all of chicken nuggets. Ingat po tayo dito mga guys ha. Ingat nga ako dito kasi nga maputik. Alam niyo naman. Parang putik sa EDSA. Parang traffic. Charot. Yun nga oh. Baha mag-ingat kayo dyan ha, Chars. Huwag kayong mag-ingat dyan ha, wag. Huwag kayong mag-ingat, Char. Joke lang. Oh, yun nga ang tubig oh. Tingnan nyo, di ba ang lawa maganda? Parang yung mag-iisda dito na kawawa naman kasi wala silang nakuha. Itong water kasi nito, di ba? Kaya ipagdasan yung mawala na lang. Baka sakali. Ang tagal yung dalawang mamasyal. Parang boses. Ayun, nasa sa tabi. Utang mo ng wanoy. Sunod ko. Masbot. Hindi nakapakalap buhay. Mabutik dito kasi yun. Tingnan nyo. Ito. Oh, maluntog kayo dito. Lapatak. Char. Oh, bastos. Dito pa nilagay water. Bili nila. Magpapaano lang nga ako so mga guys kasi. Huwag kayo dyan! Bumaba kasi mailalim yan! Kuya Dora! Wala na akong boses. Yun! Maganda naman ho sana dito. Oh, patakin na sabi dito. Patakin. Ha? Magbatakin kung agkutakin. Charot. Tingin lang kasi Kuya Tora. Wala naman dito. Yo, this is the minute cricket in the Mars. Palis lagi, palis. Palisan na ta. Ano mo man? Kabanga. Jare. Mana? Siya na ito. Agak mangkat pintura. Yung siya parang baliw. Pag yun dyan, naparang ko yung kugaw na nangyari. Tato nga, asa na doon na dahil. Chinas naman naman, charo. Hindi ko na nga muna sa kanya. May chinas. So, makakabala pa yung dito. Baka may pungawa pa itong mga tao dito. Parang balas. Tara. Nakapunta na po kami dito sa Borachang. So, bye-bye po mga guys. See you soon sa aking vlog.